Chuta rin yung tatanong pakwan, pasyalan tala. Yung mga doon tatanong din pakwan, my friend eh. Hi, long hair, how are you? Ay, fine, thank you. Paano magtatanim ng pakwan? Ito nga, ito, inukay ng konti para Ganun ba? Ayun, ganun. Yan si long hair, aga, ang tawag siya na aga. Aga Yan. gwapo. Aga gwapo daw, oh. Yan, ganyan lang pagtatanim ng pakwan, my friend. Oh, yung ganun. Napaka-Tagalog tayo ngayon. Ayun, oh. Umiikot ng ganun. Oo, umikot ng ganan. Oh, yun. Ayun, kaya pala mabilis. Doon, ganun. Anong pamagaan ng pakwan? Feminis. Seminis? Seminis. Tingin mo na, my friend. Hello, my friend. Ay, itong isa, ikaw. Hi ka naman. Hello. Oh. Ayan, my friend, ha. Atupang ko lang, my friend. At anong lang pakwan? Kaya na, i-video mo, nakakatawa. Nilanggam! Anong nangyari, Longer? Marami ng gam.